Good afternoon guys. Today is Sunday, July 9, 2023. So galing tayo ng Pasig. Papunta tayo sana ng Batangas, kaso parang nagbago na yung isip ko na hindi na pupunta ng Batangas. Kaya dito ako napadaan sa sa May Alabang, sa Laguna, Turbina, Santo Tomas. Yan ang dadaanan ko ngayon. Dati kasi pag nauwi ako ng Bicol, doon ako nadaan sa May Rizal, sa May Baras, Antipolo. So ngayon dito na kasi nagbago nga yung yung isip ko. Na pupunta sana ako ng Batangas, kaso hindi na kasi sobrang layo at grabe pang init. So grabe pang traffic. Akala ko nga ngayon Sunday hindi ma-traffic. Grabe pa ang traffic talaga kahit mga ganitong oras, araw. Grabe. So ayun guys, pauwi tayo ng Bicol. So abangan nyo ako sa aking mga vlog. So ride safe. So ayun guys, dito pala tayo sa may Santa Rosa, Laguna. Medyo malayo-layo pa tayo. Grabe guys, nakalimutan kong magsuot ng gloves oh. So ayun guys, nakasuot na tayo. Grabe ang init, mababa pang biyahe natin. Wala na naiwan doon. Let's go. So ayan guys, ito na tayo sa may Calamba City, SM Calamba. Ayan o. So medyo malapit-lapit na tayo guys sa sa Turbina. Pagkatapos ng Turbina, Santo Tomas. Yun, tuloy-tuloy na tayo yan. Papunta na tayo yan ng Chaong, Quezon. Yan, dire-diretso na Chaong, Quezon. Yung mga Sariaya. Yan. So ayun nga guys, Turbina na tayo. So maraming ngayon maraming mga pasahero pa isa kanilang mga probinsya. Hindi katulad nung dati na pandemic. Sus, grabe, walang makatao-tao dyan Pero ngayon, balik talaga normal na. So salamat naman at bumalik na sa dati. Dati dito ako nasakay sa dito sa may 7-Eleven. Yan. Pag papunta ako ng Tagaytay, dito na ako nababa kasi dito ang mas madali kaysa pupunta ka pa ng Pasay. Kasi yun ang mga tamang daan Pero ngayon ito, punong-puno talaga, daming mga pasahero ngayon Yun So ayun guys, sana all couple search, pambihira. Napakasarap talaga sa paningin pag mga ganyan couple kayo pati sapatos, helmet. So yun nga guys, Santo Tomas City na tayo. Santo Tomas, Batangas. So medyo malapit-lapit na tayo sa ating paruroonan. Hindi, malayo pa kasi uwi pa tayo ng Bicol So yun guys, parang dumilim yata. Mukhang uulanin siguro ang biyahe natin papuntang Bicol Wag naman, Diyos ko po. Kasi malamig sa daan pag basa. Mas okay na yung ganito. Kahit mainit, mas okay na yun. Basta tigil-tigil ka lang, tapos inom ka ng tubig, yun, mas okay na yun kaysa maulan. Grabe, hindi ka na nga makapatakbo ng mabilis, madulas pa ang daan, giniginaw ka pa. Grabe guys. So ayun nga guys, nandito na tayo sa crossing, ito sa circle ng Santo Tomas. Ayun So siyempre pauwi tayo ng Bicol, San Pablo, Lucena, yun. So ayan guys, yun, papunta yun ng Tanawan. Pag dinidiretso mo yan, Tanawan yan. So siyempre dito tayo sa pauwi ng papuntang Bicol. So ayan guys I love Santo Tomas. Yun. So ayan guys, diretso na to guys. So ayan guys, drive safe na lang sa lahat ng magbabiyahe. Yung mga yung nanonood ng video ko, siyempre kailangan ingat tayo lahat lagi sa sa pagdadrive. Alam naman natin na nagkakamali tayo, pero siyempre dapat paminsan-minsan lang. Mahirap lagi-lagi. So
So ayun guys, ganda pala ng daan dito, oh. Halos lahat ano na, espalto. So ayun guys, sa mga big bike, naka GS, yung isa Yamaha Tenere yata, yung isa na yun, yung nauna. Pagkaganda talaga, no? So ayun guys, hindi naman sila gaanong magpapabilis ang takbo. So medyo sabayan natin, ano, para hindi boring yung biyahe natin. Boring kasi pag mag-isa lang eh. Pero pag nakakasabay ka sa mga to, medyo goods na goods, di ba? So ayun guys, dito tayo sa diversion dumaan. So ang tagos natin sa San Pablo na. So hindi ko kasi gaano kabisado to eh, kaya kailangan kong maggamitan ng Google Map. So ayan guys, traffic dito sa SM City San Pablo. Yun, no? Sana all talaga, no guys. Tingnan mo, saan kaya ang biyahe ng dalawa na to, no? So dito na tayo guys sa SM City San Pablo. Yun, no? So ang sunod natin na ano, Chaong, Quezon. So ito na nga guys, papasok na tayo sa province of Quezon. So ayan guys, Quezon province na tayo. So malapit na tayo sa Chaong. Pagkatapos ng Chaong, yun na, Sariaya na, o kung ano pa yung mga susunod-sunod. So ayan guys, oh, pag diniretso natin yan, Chaong proper. So dito na tayo sa kaliwa, kasi dito na yung papuntang Bicol. Yun guys, oh. So medyo wala na gaanong traffic dito. Pwede na tayo ditong bumakbak. Siyempre yung tama lang. So ayun guys, oh, dito na naman tayo sa ano, yun, oh. Yan, papunta na yan ng ano, may daan yan papuntang Batangas. Medyo malapit na dyan sa Antonio, sa Antonio, Batangas. Saka dito na tayo, pa Bicol na. So ayun guys, dire-diretso na tayo guys. So ayun nga guys, Candelaria na tayo. Sana makarating tayo ng maaga-aga sa Bicol. So ayun guys, ang bango naman sa lugar na to. Amoy tubo. Yung niluluto na tubo na ano, ay hindi, ano pala, kupras. Amoy kupra. Diyos ko po. So ayan guys, nasa Sariaya na tayo guys. Sariaya, Quezon. So ayan nga guys, I love Kalumpang, you know. So papunta tayo dito guys sa Lucena City. You know, dapat pala nag-Jollibee muna ako, no? So ayun nga guys, makakadaan na naman tayo dito sa tunnel. Yun, no? So yun nga guys, Pagbilao, Quezon. Medyo malayo-layo pa tayo ng konti. Konting tiis lang, basta laging ingat. So yun guys, oh, Pagbilao, Tayabas. Tayabas dito banda sa kaliwa. Pagkakanan tayo, yun Bicol at Timunan. Pagbilao proper, yun, oh. So ayan guys, meron Raymond Bus.
Alam nyo guys, sa bus na ganyan ito, Raymond, dyan ako nasakay dati nung wala pa akong motor. Yan ang hilig kong sumakay kasi bukod sa mura na, marami pa silang unit. Kasi in case man na masiraan yung bus, eh siyempre meron agad magre-rescue sa'yo. Mahirap yung bus na kukunti lang ang unit nila eh. Kaya mas maganda talaga sumakay sa mga ganyan na kilala talaga. Raymond, dito tayo sasabay sa Raymond. Guys, nandito si Ghost Rider. Yun o, ang bihira. Ghost Rider, ang ganda ng Harley Davidson. At meron pa sa likod ko. Yun o, sasabayan natin to guys, kasi maganda tong sabayan mga to eh. So dito kayo sa kanan. Yun o. Okay. Grabe naman yun, hirap siguro yung pag-drive to, nasa taas na yung manibela. Yun o. Grupo talaga to ng mga Scalawag, yung mga naka-Harley Davidson na to. So ayun guys, dito tayo sa Bitugang Manok. Dito dumaan yun mga naka-Harley. Yun o, mga naka-big bike o. Ayos. Yun o. I love it. No? Ganda talaga pag grupo-grupo kayo nagmumotor, no? Lalo pag mga big bike pa mga dala nyo, mga dekalidad na big bike. Ganda oh. Ganda pag naahon talaga, no? Naka Harley Davidson. Ano, dami dito mga vlogger. Ano? Picture. So ayun guys, pinauna tayo nung isa kasi nangangalay na eh. Buti naman ganon yung mga sinyasan nila, kasi pag hindi kasi sila nagsinyas ng ganon, baka isipin nila eh paghabulan tayo, diba? Pero siyempre hindi naman tayo ubra sa mga yan. Ito, ganda sa eyes. Laki ng gulong, grabe. Parang gulong na ng kotse. Grupo ng mga Scalawag. So ayan guys, malapit na tayo sa exit. Harley Davidson lang ang malakas. Yun yung mga tao, no? Napapatingin sa kanila, no? Iba talaga pag naka big bike ka. Dagdag pugi. Pambihira. Saka bukod pa doon talagang maingay ang nila. Yun ang gusto ko sa big bike, yung maingay, yung inline 4.
Yan ang gustong gusto ko talaga. Muli natin itong mga nakaharap na to. Maganda kasi itong i-cover sa video eh. Bibilis ng mga harap na to eh. Iba talaga pag naka big bike ano. Bakit talaga ng gulong ng isa na to? Grabe. So pag nakabaylo tayo guys, unahan na natin to. Kasi nagdahan-dahan na sila eh. Nakakahiya naman kasi magsabay-sabay pa dyan kasi baka sabihin ay kipaghabulan tayo, no? Wala, ang sa akin lang naman siyempre kinukunan ko sila ng video. Ganda kaya oh, sarap sa eyes, no? Pero kung mga naked bike yan, baka hindi mo na yan makikita na maabutan, di ba? Yun guys, oh, natatanaw ko na naman ang dagat. I love it. Grabe ingay ng Harley Davidson na to. Siguro grabing init yan sa ano, sa 20 ano. Grabe. Harley oh. Bibilis talaga ng mga Harley Davidson. Munting tiga lang ng silinyador, sandaan agad. Samantala tayo, kailangan pa natin buwilo. Pambihira. Guys oh, sisirit na naman yan mga yan oh. At buwilong-buwilo. Uy, ginananganin mo ng kotse na to. Sarat. Yan guys oh. Ito talaga ang parte sa bandang Atimunan ng gustong gusto kong makita lagi. Itong mga tanawin na to sa dagat na yun oh. Ayos ano. Ano ayos. Kaganda. Ang ingay ng Harley Davidson na to ay. Nabibingi ako ah. Parang yung sinasabi ko hindi ko na makakarinig eh.
yun nga guys, tapos na din tayong magmerienda ng balot. So magagasolina muna tayo. So yun guys, dito pala tayo sa Calawag, Quezon. Ito papunta tong Maynila, doon Bicol. So tatapos lang natin magmerienda ng balot. Yun o, kay Lola na balot. Magagas muna tayo sa Petron kasi 1 bar na lang o. So tara guys, wala tayong naiwan. Ay gasoline to XCS tayo, full tank. So ayan guys, tapos na tayo magpagasolina. So siyempre diretso na tayo pa Bicol. Susubukan natin ang night ride. Grabe. So dito guys yung terminal ng mga ng bus Raymond. Diyan dati ako nasakay. Marami din dito ng ibang mga sakayan, kaso yung iba hindi ko naman gaano kilala eh. Grabe, gabi na. Ang oras guys 6:42. Gabi na guys. So makakasubok tayo magbiyahe ng gabi. Dahan-dahan lang para iwas tayo sa anuman mga disgrasya, mahirap na eh, diba? Grabe guys oh. Iwan ko lang kung nakikita nyo yung video kasi medyo madilim na. Ay sarap sa pakiramdam guys pag magbiyahe ng ganitong oras. Malamig ang panahon, malamig ang klima, pero mas maganda sana pag madaling araw madilim-dilim na. So overtake lang tayo guys ng konti. Medyo ingat lang sa pag overtake kasi madilim o may magpaparating. Ayun o. Sabi ko sa iyo eh, doble ingat. Yun o. I love it. So malapit na tayo guys dyan sa may sa may Tabugon. Pag makita nyo yan, ibig sabihin yan malapit na tayo sa Tabugon. So ito na tayo guys sa Tabugon. Yun. Yan guys, pag diniretso natin yan papuntang Dait yan. Kaso ang daan dyan, nakakatakot ang daan dyan. Kaya dito tayo sa sa papuntang Naga City. Yun. Ayos buhay na buhay ang sitwasyon dito pag ganitong mga oras. So ayan guys marami na naman ilaw-ilaw dito. Hindi ko lang alam kung anong lugar to. Malalaman natin yan. Yun Petron, Tagkawayan Town. Malapit na tayo, nasa Tagkawayan na tayo. Yun Tagkawayan nga. Ito yung kala ko Petron, Rostan pala, Rostan Gasoline Station. Yun. So malapit na tayo sa Del Gallego, yung katakot-takot natin na checkpoint. Kaya yung mga motorista nun naalis madaling araw para pagdaan doon tulog yung mga bantay. Kaya yun, buti natapos na yan. So ayan guys, i-update ko kayo kung saan na naman tayong lugar. Drive safe. Grabe dilim. So ayan guys, nandito na tayo sa province of Kamsur. Wala na tayo sa Tagkawayan, Quezon. Wala na. Punta dilim
So yun nga guys, nandito na tayo sa Naga City. Yun o, S&R Membership Shopping. Grabe, kailangan mo mag-membership para makapag-shopping dyan. So dito na tayo guys sa bayan ng Naga City. So maghahanap tayo dito ng mamumukbang muna kasi grabe, gutom na ako eh. So ang oras pala guys 9:44 ng gabi. Yun. Grabe guys, grabe ang dilim sa daan. So yun, iikot tayo sa bayan ng Naga para maghanap tayo ng makakain. O dito nga parang masarap ang pares dito. Ano kaya kung dito na lang ano? Hindi na lang sa ano? Sa bayan ng Naga, sa sentro. Sa sentro na lang tayo para goods. Pares-pares or kaya bulalo. Yun, maghahanap tayo ng mga kainan dito. Woo! So yun guys, drive safe.